Okay, muli magandang hapon Pilipinas. Ako pa rin po inyong kasama, Eli Solodaro, Secretary. Magandang hapon po mga kababayan. Ito muli kami sa Iparas kay Paras. Ano paglinawan po, magandang hapon sa inyong lahat. Oh, eto, biyahe na naman. Mga kababayan, kailan lang nagsalita ang ating dating Pangulo, si President Duterte. Rodrigo Duterte. In-emphasize po niya, sabi niya, kaibigan kayo si Marcos pero dapat i-audit din yung kanyang pondo. And it was found out from the records na last year, 4.5 billion pala ang ginasta nitong kulukoy na ito na presidente. Ha? Oo. Can you imagine 4.5 billion in 1 year? Saan niya ginastos yan? Ha? Oo. And yet, napakarami niyang travel. Ang budget niya was something like 53 million lang yata. Ginastos niya 381 million. Ngayon, hindi pa rin natitinag. Hindi pa rin bumagsak na nga yung kanyang rating from 80 to 65, and I would not be surprised 2 months from now, biyahe na naman ng biyahe, baka 40% na lang yan. Going down to eventual negative rating. O ito po, lilipad na naman. Baka may tinatawag yan, no? Ha? Secretary, may tinatawag na, di ba, pagkatapos ng pandemic, yung revenge travel. Revenge travel. ito ha. Tingnan mo ito si McCoy Jr. ha. Ito. Marcos flying to Saudi Arabia on October 19 for ASEAN GCC Summit. My goodness. President Ferdinand Marcos will travel to Saudi Arabia on Thursday, October 19 to attend the inaugural summit between the Southeast Asian leaders and Gulf states on Friday, October 20. In a pre-departure briefing on Monday, October 16, Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu said the President expected to put a positive word on his administration's flagship legislation, the country's newly established Sovereign Wealth Fund. Part of the discussion could be the presentation of the Mahinang Fund for the Kingdom of Saudi Arabia and its businesses, the protection of our nationals abroad, especially in terms of labor reforms being proposed for the Kingdom of Saudi Arabia, and Arab assistance to the development of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Espiritu said. Okay. Anong masasabi mo, Mr. Eli? Hindi, tanong natin dito, ano ang magiging pakinabang? Kasi dapat, pagbabiyahe ang isang Pangulo, di ba, mga investment, maglalagak ba sila ng puhunan, yung mga Arabo? Unang-una, parang flagship daw na purpose is to Maharlik. sell Maharlika Fund, Wealth Fund. Unang-una, baka mapurnada yan kasi nilalako mo na, wala pang desisyon ng Korte Suprema. What if the Supreme Court will declare that unconstitutional? Is Mr. Marcos really sure that he will get the nod of the Supreme Court on the issue raised by Senator Pimentel and sila Colmenares on the legality of the passage of Maharlika Fund bill which became into law, and questions were raised on the certification. May question po diyan sa certification na Urgent. hindi naman urgent or emergency ito as provided for requirement in the Constitution. Pangalawa, may mga issues pa na pinagpapalitan yung mga wordings after the BICAM has already finalized. So these are issues, and yet parang dala-dala pa niya doon, ibibenta daw. What if ito lang, hindi naman tayo makakasigurado na mabibili nila yung Korte Suprema dahil base doon sa mga bagong desisyon, lalo na ito si Associate Justice Javier, napakagaling niyan. Hindi nila matitinag yung Supreme Court. What if tama si Pimentel dyan? Di ang laking sampal natin, Eli. Nilalako mo yun, tapos unconstitutional pala yung batas na yan. Di ba? What do you think? Paano yan kapag nag-invest na rito?
Paano yung nag-invest So, yan? Isasauli sasoli. natin. That's a big slap on the face of our country. So, pinakamainam dyan, hintayin muna yung Tayin muna. final na Okay. desisyon. Alam mo, at saka, ASEAN, kaka-ASEAN lang, what is there to discuss? Anong return to investment mo? Papunta ka doon, gagaling mo lang sa ASEAN. Tapos ASEAN na naman uli doon. Pero siguro ang pinakamainam, ito, suggestion lang sa Pangulo, dapat isa sa talagang prioridad na gawin niya dyan, yung diskusyon para bigyan ng proteksyon yung ating mga kababayan sa Saudi Arabia at yung siguro sa oil, dahil bahagi ng oil cartel yung Saudi, di ba? Unang-una, maraming naniningil ngayon, Mr. McCoy, sa mga kayabangan mo na nakumbinsi mo si Prince Salman na yung 10,000 na mga Pilipino na nawala ng trabaho at hindi nabayaran ay babayaran na. Mayroon akong pinsan, 2. Hanggang ngayon, they are still claiming. Nasaan na yung pinagdadaldal mo na babayaran ka mo? Itong mga Pilipino na ito na unsame yung kanilang sweldo doon. At sinasabi mo in the sideline na nag-commit na si Salman sa'yo. Ngayon, anong gagawin mo? Uulitin mo na naman dahil hindi ka sinunod ni Salman. Kita mo. Anong ginagawa mo hanggang ngayon? Ang daming mga Pilipino na nagbayad na. Marcos, nagbayad na po sila ng kanilang processing sa kanilang mga dokumento papuntang Kuwait. Saudi, malapit lang yan sa Kuwait. May ginagawa ka ba, Marcos? Hanggang ngayon ba gumagalaw kayo para mabalik yung tiwala ng Kuwait sa atin at bibigyan na naman ulit tayo ng oportunidad na mapadala natin ang ating mga workers doon sa Saudi Arabia, sa Kingdom of Kuwait? Di ba? Anong masasabi niyo mga kaibigan? Well, hindi rin niya masasabi na pupunta siya ron para bumili ng murang langis sa Saudi Arabia. Kasi ultimong Saudi Arabia ay bumibili sa Russia na nag-offer na sa Pilipinas ng diretso para sa murang langis precisely because we are an expanded market dahil sa pagsabog ng pipeline doon sa may Ukraine. No? Wala pa. Ano pala ang status nun? Wala ko naririnig dito kay Secretary Lutilla kung ano ang nangyari. Meron bang negosasyon na nangyayari dyan towards the purchase of the Russian oil? Alam mo, tapos pupunta ka ngayon sa Saudi Arabia. Nung college pa kami, professor yan, si Lutilla, palating inaantok yan Hanggang ngayon, inaantok pa rin. Kaya nga, doon sa survey, siya ang pinakakulelat na rating sa survey. At wala pang ibang ginawa yan, kundi paboran si Rason na ma-extend yung malampaya for 15 years. So ano ba ini-expect natin diyan sa Lutilla na yan? Kaibigan natin yan, pero sorry pare, wala kang ginagawa, panay increase ng gasolina. Nag-increase ng 250 gasolina, diesel at kerosene. Ngayon, inanunsyo mo, bababa. Pero magkano lang? 95 centavos. Pero ang gasolina, tataas. Ang diesel lang at ang kerosene ang bababa. Ano yan? So, hindi natin nabawi. And yet, you're announcing na, there will be a decrease in oil. So, nakakahiya. At saka, paano naman tayo makakamura ng oil sa Saudi Arabia? Tinaas nga nila yung presyo nila. Kasi miyembro na ng OPEC, di ba? Yung Tinaas OPEC. Tinaas Sila nag-uusap They po want sa to maximize their profit ng Saudi Arabia. So, Hindi sino ba naman tayong bibigyan ng bargain ng ganon? Hindi rin naman pwede niya sabihin na foreign direct investment ang papasok niya. Dahil yung ng 2022 mo, bagsak. Ang Saudi Arabia, pinakulela. kung tuusin mo, kung nag-aaral ito si Marcos at yung kanyang mga economic team, they are needing so much money. Kasi ang laki ng project nila na dinidevelop, yung NEOM. It's a city
very ambitious city. So, dyan nila binubuhos lahat yung pera nila ngayon. So, anong i-invest nila sa Pilipinas? What will Saudi Arabia get from our country? Na sasabihin mo, alibay lang lahat ito para lang makatravel ka, Marcos. Huwag naman mong bubulahin yung sambayan ng Pilipino. Ha? Pag-aralan mo, bakit bumulusok yung rating mo? Ha? Because you have not done anything in the field of agriculture. Instead of traveling, mag-travel ka sa mga probinsya, Marcos. Puntahan mo yung mga area na nagtatanim. Hindi ka pupunta doon para i-distribute mo na yung mga rice na kinonfiscate nyo sa mga Pilipino na nagbayad na ng buwis pero naunsame ng customs. Ha? Okay. Ay, teka, meron akong babalita sa'yo. Oh. Yung kuha nila ni Marojas na sandamakmak na bigas sa likod. Oh. Sa Capiz. Oh. According to my sources there, wala raw distribution na nangyari sa Capiz. Ano lang pala yun? Optics! Optics lang, photo ops. Kasi, alam mo, sasampahan sila ng kaso ng mga importer na yun. Kasi hindi pa naman final yung desisyon na yun, kinonfiscate ng customs. Unang-una, nagbayad na yun ng buwis. Kung kulang man yung buwis, bakit nilabas? Ha? Bakit nilabas mo, Rubio? Ha? Hindi mo pa ba naririnig si Ping Lacson na sinasabi niya, bagman ka, Rubio? Hanggang ngayon ba, bubulahin mo pa rin yung taong bayan dyan sa mga optics mo? Binubula mo si Marcos na kinonfiscate niya yun. Hindi pa naman final yun eh. May batas tayo, may due process ang batas. Di ba? Tapos, tingnan mo. Dapat yun ang pagtuunan mo ng pansin, Marcos. Ngayon, dole out na naman. Stamp. Ano ba itong mga... Food stamp. Food stamp na naman. Program. What is that in difference to the Pantawid program? Yung mga pinagdi-distribute ninyo dyan sa DSWD na pera. Ngayon, babaguhin na naman ang pangalan. Food stamp na naman. Ito, Sige, basahin nga natin itong detalye Kolokoy na ito. ng food stamp program. Food stamp. Okay, Oops! Marcos officially launches food stamp program as cornerstone. Cornerstone naman to. Cornerstone, Isa flagship. Okay. Okay. President Ferdinand Marcos Jr. signed Executive Order number 44 last Thursday, October 13, officially establishing the food stamp program as one of his priority projects. The executive order was released to the media on Sunday morning, October 15. The DSWD, quote, as the primary government entity responsible for the implementation and management of the social welfare development programs in the country, shall be the lead implementing agency of the food stamp program, the executive order stated. At saka mga kababayan, wala naman itong kaibhan doon sa mga pinamimigay na. At saka, iilan lang naman ang makakatanggap nito kasi limitado lang yung pera nito. In fact, if you recall, na-discuss na natin ito, hihiramin itong pera na ito sa Asian Development Bank. Manghihiram na naman tayo ng pera para lang sa kapritsyo nitong si Marcos. This kind of dole out is already being given by the DSWD. Para lang lumabas na may propaganda na naman si Marcos, pinalitan, may bago na namang propaganda, papalitan ng food stamp. Bakit? Sinabi ba ni Biden sa'yo, pare, gayahin mo na lang kami, food stamp din ang ilalagay mo. Gaya-gaya, putumaya ka, Marcos. Di ba? Pero itong food stamp na ito, kung uutangin, kasi siguro yung sa panahon ng pandemya, okay. Kasi lahat hindi makagalaw, walang hanap buhay. Okay yon. Pero ngayon, bukas na ekonomiya natin Ang timely ito Mayroon ng kasabihan na teach the man to fish. Yes. Instead of getting the fish and deliver it to him, let him fish himself. Dapat magkahanap buhay. Ngayon, dinodole out mo na naman ng taong bayan. At saka, ilan lang naman yan ang makakakuha niyan. Kasi limitado lang yung... Para lang yan... ano na bang nangyari doon sa kanyang Kadiwa program? Yabang-yabang niya nung SONA, pero ngayon wala naman na tayong naririnig na.
na nag-expand ba? Eh doon kagagaling ko lang sa probinsya ko, wala akong naririnig ng kadiwa doon. Ito na. Oh. Dito naman tayo. Ito naman. Yung sa bigas daw, Daldal lang ito. Sige, pakinggan natin. Ito. Galing na naman sa Department of Agriculture na news. Rice stocks at comfortable level, according to DA exec. Pakinggan natin. Following President Ferdinand Bongbong Marcos' recent assertion that the country will enjoy a strong supply of rice up to early next year thanks to the efforts and abundant harvest of the Filipino farmers, the Department of Agriculture gave assurances the national rice stock inventory is at comfortable level. With our rice inventory plus imports, going into Contradiction yan, contradiction. Going- We will enjoy strong supply up to early next year thanks to the efforts of abundant harvest. Tapos, harvest. Plus. Tapos, plus import pa pala. Ilan ba yung harvest versus import? Hindi. Yung harvest, 1%, 99. Kakahiya. Going Sige. into the first quarter of next year, our supply of rice nationwide will be ample, DA Assistant Secretary Arnel de Mesa said in the forum. With palay production this October, which is the peak of the harvest during the wet season, de Mesa said they expect 77 days of national rice stock inventory this month. This could increase to 94 days once the wet season harvest ends in November, he said. Bakit ito lang ang nagsasalita, Arnel de Mesa? Para may deniability na papaluin ko yan Wala naman akong sabihin ni Panganiban Bakit ka nagdadaldal? Hindi pa naman tayo sigurado sa ating figures. Nag-uuna-una Hindi, pero, pa ng Mesa. pero medyo para safe sila, Secretary Jing. Merong plus import. Plus imports. May kulatilya. Yun. Una-una, abundant harvest, Marcos. Nagpasalamat pa raw. Tapos, plus import pa pala. So, pagka pumaltos yung kanyang announcement na may harvest, Kasalanan ni Mesa. hindi. Import, marami namang import Pero dito, comedy of errors in the Department of Agriculture. as siguro, always, dapat siguro malinawan ng Pangulo yung sa loob supply and demand na kapag dumami ang supply, dapat bababa ang presyo. No. Pero dito sa bigas, hindi nangyayari kasi sinasabi komportable. Ibig sabihin, nasa maayos at talagang magandang antas ng imbak ng bigas. Sufficient. Yung supply, dapat kasunod yan, bababa ang presyo. Mabuti Pero wala pa tayong sa- narinig. Mabuti pa sa Occidental, kay Governor Bong Lacson at si Albi. Nag-combine yung dalawa. At they have directly went down to the farmers and nakabenta sila ng 25 pesos. Yun? Yun. Dapat ipalit na natin si Bong Lacson as president. Yes. Si Marcos na ang governor doon sa Occidental kasi kaya ni Bong Lacson at ni Albi yung 25 Si Marcos 60 pesos bakit na kaya ni Bong? Kasi competent. Hindi, nag-41. Binaba lang 41, nagkaroon ng price cap price 41. cap. Pero ito, hindi. Talagang, They have made efforts to really deal with farmers. So, ibig sabihin nga, instead of Secretary, going to Saudi Arabia, Makoy, puntahan mo yung mga farmers. Makipag ka doon, tulad ni Sara, nagpunta sa Dalagete, nagpunta sa bundok, Sa Cebu. sa Cebu, kung saan-saan na nakikipaghalubilo sa taong bayan. Ikaw, sabi kasi ni Duterte, anak mayaman yan hindi naman yan humihipo ng putik or kasi anak mayaman Ibang putik ang yan, kulay puti. ano ba? Kulay puti ang hinahawakan niyan, hindi putik na yung kamay niya. Yung puti, maski madumihan, gano'n. Walang K. Walang Puti. cake. Ganun ang style niyan. So, kawawa ang bansa. Kasi, papasyal na naman
mag-happening doon, imbis na pupunta siya sa Nueva Ecija, pupunta sa Pampanga, pupunta sa yung mga area nila Bondok, Congressman Bondok, bigyan niya ng moral support ang mga farmers. O, ano bang kailangan nyo, mga kababayan? O, pangaliban, deliver ka dito. Ganon ang style ni GMA. Ha? Bring the government to the people. Ito si Marcos, bring the government to Europe. Bring the government to Saudi Arabia. Bring the government to United States. Bring the government to Thailand. Kasi maraming marijuana dyan eh. Singapore. Ganun ang style mo, Marcos. Baguhin mo, sir. So, Para dito, makinabang ang taong bayan, Mr. Marcos. So, Secretary Jing, siguro maganda mag-seminar ang Pangulo dito kay Governor Lacson Yes. at kay Mayor Albi. Mag-seminar Diba? ka doon kay Paano Bong ginawa? Lacson kasi ito yung mga magagaling na leaders na ating bansa. Sabi kasi nila, nung gobernur daw ito, hindi man pupunta na isang araw doon sa kanyang... Sa Ilocos? Sa Ilocos. That's on the record. Nasa Guinness Book of Record yan. The governor that never went to his office. Diba? Parang ganun din. Secretary ng DA. Hindi rin siya That's pupunta his ron. second Guinness Book of Record. The DA secretary that never became the DA secretary. Tsaka hindi pupunta sa At hindi opisina. pumupunta. Okay, ito importante rin ito. ito. Sabi. Lina, gasoline prices up, kerosene diesel down on October 17. Today yan, today. Ito yung oil companies on Monday announced the following price adjustments. Ito, sa Shell, siguro average lang ho. Ito yung gasoline, nag-increase ho ng 55 centavos per liter. Kerosene ay 95 per liter, no? Decrease naman. At diesel, 95. Wala pa piso. That was only last September. Pero pag sinuma mo na mula Enero hanggang ngayon, Taas. yung increase, napakarami na. Napakarami pa. Bilhin mo, Napakaraming ang increase. average nasa 70 The na eh. decrease will not be able to catch up. Dati nasa 40 Kaya pesos lang. wala pa rin ginagawa ito si Flotilla. Ano bang pangalan nito? Flotilla o Lotilla? Kasi nagpo-float eh. So, pero dito pinakamainam mo mga kababayan dahil sa, di ba, talagang taas, baba ang presyo ng produktong petrolyo, malaki epekto pa rin ito sa sa bilihin natin at sa kabuhayan ng ating mga kababayan. Yes. Lalo-lalo na yung mga transport cooperatives. So, lahat, mga domino kababayan, effect yan, wala po kaming personal. Sinasabi nga ni President Duterte, ano ba yung sinasabi niya? Kinahikayat niya yung taong bayan to be mapagmasid sa nangyayari sa ating gobyerno. Kung ayaw niyo, maski akong mag-isa. Hindi po nag-iisa ang ating Pangulo. Marami pong supporter. At sooner or later, hinihikayat namin ang ating butihing dating Pangulo to become visible. Kung itong Makoy, ay ayaw pumupunta sa probinsya at mahilig siyang nasa abroad parate, Mr. President, PRRD, Sir, mag-ikot na po kayo. Try to get the pulse of the people and try to unite the people. I am sure yung mga DDS na mga nagsisip-sip ngayon dito sa administration, pag nakita nila na nakikita ka na talagang nagmamalasakit ka para sa taong bayan in spite of your age and you're out of government, that will still unite yung mga loyalists sa iyo, Mr. President Duterte. So, yun po, at I will not be mistaken if the people will not rally with you to denounce this shenanigans in this government. Hindi nahihiya, hindi natitinag. No remorse. Travel na lang ng travel. Kailan lang yun? Wala pang isang buwan nag-travel sa F1 eh. Ngayon, Saudi Arabia na naman. Baka may doon, may soccer. Baka hindi naman F1 ang kasi ang Saudi Arabia mahilig sa
soccer. They pay a lot of, sila, yung mga big time na, sila, Ronaldo. Hinahire ng Saudi. Binibigyan ng Rolls Royce pagka nanalo. Tama. Hundreds of millions of dollars binabayad sa mga players. Sige. Kanina kasi nagsasalita yung abo. COA says government vehicle. The Commission on Audit has told the Philippine Coast Guard to seek a post facto approval from the Department of Budget and Management for the acquisition of a luxury vehicle worth 4.9 million. Tapos plus 2.8 million na bulletproof. Bulletproof pa. Oo. Ano ba? Sino bang LC pala, sino ba Secretary. itong nire-repair na COA para gamitin ni Mr. Abu? Sino ba ito si Abu, pare? Hindi ba yun yung nagsalita kanina? Yung commandant ng PCG. Outgoing na yata yan eh. Yung katabi ni Tariela. The auditor stated that after reviewing sales invoices, the Toyota Land Cruiser with engine displacement of 3956cc and engine of 6 cylinders is considered a luxury vehicle based on the provisions of AO number 14. Kita mo? And who is this guy using this Land Cruiser? He's the guy who is the commandant of the Philippine Coast Guard. At na-encounter ko yan doon sa Shangri-La. Akala ko, si President Marcos dumating, 6 yung security. Anim kino ko yan. Masyadong high-hat. Sabi ko, nung nagkita kami, sabi ko, Admiral. Ay, sir, Admiral, dami mong security Bakit, bibarilin ka ba ng mga Chinese? Ikaw pala yung bumili ng luxury vehicle. Ano ba, kinakatakutan ba? May mga spy bang Chinese? Didukutin ka ba? Yan, si Abo. Okay. Okay. So, wala tayong oras. Secretary Jing, paalam tayo. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po sa inyo lahat.